ako sa grocery. Ang lumalabas na tao ngayon kasi tinatambad. Sobrang kapal ng snow. So, dali sa pamimili, walang pila. Kaya lang, hirap. Ang mahirap ay maglakad sa gitna ng snow. Ganito pala magandang mamili. Walang tao. Walang tao. Ngayon actually lumabas lang ako para bumili ng pagkain kasi nasira yung ref namin a week ago. Kahapon lang na nailagay yung bagong nabili, so walang laman ang ref and hindi ko in-expect na magbubuhos ang snow kagabi hanggang ngayon. So walang laman ang ref, walang pagkain. Kahit ganito sa labas, kailangan lumabas. About, hindi na siya 40 cm, parang 50 cm na yung snow kasi hanggang malapit na sa tuhod ko. Tinatawag na snowstorm. Kung sa Pinas may bagyo, may hangin, may ulan, dito may ulan din. Kaya nga lang, yelo yung bubuhos. Wala nga baha ng tubig, baha ng snow naman. So, baha pa rin. Ito ang Canada life. Ang temperature ngayon is about -8, feels like -13. Pero expected pag umaraw -30. Okay, si kuya tabo na ng snow yung na niya, pinapala na niya. Dito ba o dito na? Ayan, sa mga naliliban tayo, nililiban. Lubog tayo sa snow. Ito na. Yeah. Papalag. Yeah. Ganyan sila. Natatanggal ng yellow, natadaan ng sasakyan. Ito yung nadaanan natin. Yan, tuloy pa rin ang bagsak ng snow. Hingal. Ang gandang araw din lahat. Yung ating diadaanan. Ito yung pa ako. Ayan, hanggang tuhod na. May pasok pa ako mamaya alas 3.
ng hapon. Then ang duty ko hanggang 11 ng gabi. So ang sarap lumabas mamaya, pati mamayang hapon pag uwi sa gabi. Ganito yung lalakaran ko. Ay, yung mga sasakyan na stuck na. Yun. Hindi sila makausad. Ito yung in my 2 years here, ngayon lang ako nakaranas ng ganito dito sa Toronto, yung ganitong kapal ng snow. Ayan o, ang sasakyan, hindi na makalis. Tapos ako pa lang yata ang dumaan dito. Yan yung tatawirin ko pupunta sa amin, yung kalalim. Yeah. almost hanggang tuhod na. Buti na lang may nag-ano na dun. Dahil dito ako dadaan. Yan. Dito na ako sa highway dumaan. Wala nang makitang daan. Puro namumuti. Okay. Oh, sila. Ayan. Shovel. Mamaya.
ito, dito na tayo sa bahay. Ayan, abot na hanggang pinto.
ito hanggang tuhod.